Mm. Para sa pinipi ko. Classic Magnum. Let's go. Good morning sa inyo mga kabiga. And for this video mga kabiga, food taste tayo ng pagkain mga kabiga. Tara. And 3, 2, 1, intro. So, let's go. Mga kabiga. 2,000 years welcome back another video mga kabiga. So, food taste na to ng Magnum. Isa-isa ko na to ni sila tilaw. Tara, let's go. Pwede si matunaw na. Una na to ng puti. Mango yogurt cake. Let's go. Magnum. Buga. Yeah. Chan ang bayan. Yan kaduda-duda lamig. Karamelis kaya lamig. Masih mana? Oh, kanina po. Dua. But this para sa pinipi ko. Masama itong una ko na tilawan. Ya. Lain number 10.
The classic Magnum. Let's go. Sarap ba tayo? Grabe. Yeah. Oh. Ito po si DJ March and the Place of Bio. See you in next my food adventure mga kabingka. Pabush ka bebe. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.